Kaya nagkakabalatan na. Hinahabol yung Batang Orong. Sinonda ng naka-block na jersey. Team Adrian. Pangatlo. Tapos yun naka-pink na jersey. Naka-block na jersey. Si Balik Loob yata ito na sinabi ni Boss Orong noon eh. Batang bad boy. At si Tropang Bulaklakin ng jersey. Nagatay na last 300, last 200 meters guys. Banatan na ako yung Batang Orong. Team Kalas versus Team Orong. Batang bad boy. Ayan na. Zombie Apocalypse. Ayan guys, para sa ating road bike category. Ayan, ito yung mga nakunguna. Dito naman yung ating peloton. Pabalik na tayo sa finish line guys. Pabalik na to sa finish line. Tamang chin-chin lang ang ating peloton. Team Orong nandito. Ayan na, banatan na rin. Ito ang ating newbie. May breakaway tayo kanina guys. So ito yung ating peloton. Banatan din dito sa ating peloton. May umaangat na doon sa bandang unahan. Ano ang ating Badrian? Team Orong, meron din. So iba-ibang team. Ito guys, na lalaban-laban. Meron pa ang nakakasan ko lang. Bakit? Ayun lang. Yung tropa nating Orong, sumuko na guys. Sa tingin ko pang third laps na to Meron pa tayong isa mamaya para sa ating final. Ayan, medyo nagkakawatak-watak na rin ang ating peloton. SBCC, DC Sayaws. Mayroong naka-hybrid. Ayan, nasali siguro to at maliit yung gulong niya. Makahawal dito sa bandaunahan. Ayan, hybrid yung gamit niya. Ito na yata yung ating mga nasa unahan guys. Nagkakabayan na SBCC sa Aru. So tingnan natin yung mga nakunguna sa bandang unahan. Aru. Isa medyo kinapos na rin. Ito yung ating breakaway. Papaikot na sila. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pito ang ating breakaway. Pitong breakaway. At medyo malayo-layo yung halamangan. Ito na rin ang ating peloton guys. At papaikot na rin sila. Ayan na. Papaikot na na. Kung muna ito naka pink na jersey. Ayan. Okay, para sa ating final laps.
bakbakan na to guys. Nagkakabakbakan na to. Mamaya tayo hahabol dito na sa harapan. Ito yung ating breakaway. Yun yung aabangan natin mamaya. Yan yung babantayan natin guys. Yung pito na yun. Kung hindi maabutan ng ating Pelton. At nagkakawatak-watak na rin. Nagkakaroon na rin ng grupo din sa bandang unahan. Bumibilis na ang takbuhan nila. 60 km per hour. Ayan, 60 km per hour ang habol nitong ating nasa unang grupo. Bumaba sa 52. Dahil paahon na to guys, paahon sa may tulay. Ayan, may nanguna ng apat sa bandang unahan. Sila na ba ang habol sa pitong breakaway natin? Yung isang naka-team Gamiling nandito. Gilid. Last lap na ba ako sakali? Ito, may abat. May abat na umagbat. Umahabol sa ating pitong breakaway. Okay, sabat itong nasa harapan ngayon. Umahabol sila sa ating pitong breakaway. Naka-yellow na jersey, naka-pink. And this is Eagles at yung naka-green na jersey. Apat po itong umahabol. Puntahan natin yung ating pitong breakaway. Ayan guys, so natatunaw na natin itong ating pitong breakaway. Medyo malayo-layo din ang kalamangan nila doon sa apat na umahabol sa bandang likod. Nasa 700 meters. Ayan, papaikot na rin ito. 2, 4, 6, 8 na sila. Ito lang kanina. Ito pa lang ang ating peloton. Malapit na sa totohanan itong ating first group breakaway. So nadagdagan sila guys, umabot sa 8. Itong ating unang grupo, may Batang Urom doon sa bandang unahan. Team Adrian at itong naka-white na jersey, kasali din ba? O kamang! Walo, basta 8 ito. Kung sakali, 8. Kung sino man sa kanila ang mananalo. Batang Urom yung nasa harapan. Hindi ko alam. Ayan, nagkakabalatan na. Hinahabol yung Batang Urom. Sinundan ng naka-black na jersey. Team Adrian, pangatlo. Tapos yun, naka-pink na jersey, naka-black na jersey. Si
balik loob yata ito na sinabi ni Boss Orom noon eh. Batang bad boy at si tropang bulaklakin ng Jersey. Yan, batang bad boy bumanat. Ibang laps yata ito guys. Pakiramdaman walang nakakalam kung finish line na at hindi natin nakumpisahan ito guys. So wala namang inalas kanina. So isang lap pa. Isa pa. Ayan, isang ikot pa guys. May nagsinyas na tropa. Isang ikot pa. Bilis na! Hoy, Jumel, may sipa! Bukod! Pinakawalan na rin yung isa nating participant. MTB naman, amateur, open amateur. Puro last lap na yung mga ano natin. Yan, nagabanatan na to. Yan, papunta sa U-turn area para sa ating final rounds. Kaya mo yan! Oh, may tricycle. Lang, pumapalit sa harapan. Itong Team Kalas pala to, Team Kalas. Naka-orange na jersey, Team Kalas. Batang bad boy, Team Urong. Sino sa kanila ang magwawagi sa ating final laps mamaya. Pinagsunod-sunod na yung ating mga category guys. Hi guys! Ba't kami nagpapakahirap? Di bale, may sarap mamaya. Ayan, so papaikot na sila. Papaikot na ang ating breakaway group. Last na yan. Rimatehan na. Sundan na natin at wala na yung ating peloton. Malas na yung mga siguro. Medyo malayo-layo kasi yung Kalamangan. And guys, nasa 800 meters ang Kalamangan. Ito na yung iba na umahabol dito sa ating walong breakaway. Follow pa rin guys kung kasali itong isa nating tropa. Tropan natin sa Bigalyon. Shout out kay Uncle Boss Bike Shop. Ayan.
Team Adrian naman ang nasa unahan. Pinalitan ni Batang Bad Boy. So pakiramdaman ulit. Walang pumapalit. Bumanat si Galas. Team Galas, inihanda ni Batang Corom. May handa ng nakabulaklakin. Yan, naka-block na jersey, pang-apat. Hinahabol ni Team Adrian. Batang Bad Boy, Team Adrian, tapos Batang Bulyon. At itong tropa natin naka-white na jersey, guys. Yan, napakatuloy na ng takbuhan nila. 53 km per hour. Yan, sundutan sa harapan. Tropang Corom naman ang nangunguna ngayon. Maintain pa rin, takbo 53. Okay guys, so tumuloy lang, apat. Tumiwalay dito sa apat sa bandang likod. Magkakahiwalay ba itong ating apat na grupo? Ating grupo sa apat. Babalik na rin ang ating MTB Open category. Ayan, Open Amateur. Ayun na, may nagkarambulan na doon. May nagsimplangan sa ating MTV dito sa may Palayan. So talagang madulas dyan sa may palay, mga idol. Huwag kayong dumaan dyan kahit malalapad yung mga gulong nyo. At may mga kambing pa. So ito na ang ating mga breakaway group. Kompleto pa rin sila. Hindi na nakaabot yung ating peloton, guys. Malulupit itong ating nasa breakaway group. At walang gustong magpaiwan sa kanila. May nag-attempt. May nag-attempt kanina na apat pero hindi rin nakawala. Ayan, so malapit na tayo sa ating U-turn area at papaikot na itong ating breakaway group. 8 breakaway group. Unang umikot si Batang Bad Boy, nakasunod yung black na jersey, Team Corom, nabulaklakin, Team Galas, at yung Team Adrian. Ayan na. Dito na magkakaalaman, guys, kung sino ang magiging hari ng newbie category sa ating road bike. Magiging hari ng kaligtasan. Sino ang magiging hari sa kanila? Nagkakakutakan na. Wala nang gustong magprangko. Ito na rin yung ating umahabol na grupo. Baliton natin. Parating na rin. Tingnan natin kung sino ang magre-rematehan mamaya. Team Bad Boy nasa unahan pa rin. Papalapit na tayo ng papalapit, guys. Nasa 1 kilometer na lang. Plus 1 kilometer na tayo. Umaga lang takbuhan. Nasa 35 km per hour lang tayo.
900 meters. Naligigan tansya ko yata. Naku, si ano yung sumimplang Batang Urob, si May Gilya ata. Si So papalapit na tayo ng papalapit guys. Sakya. Yo pa, sakya. Papalapit na tayo ng papalapit. Alright, last 500 meters. Makakasalubong pa natin ng ating MTB category. And then, hindi si Michael yun. Hindi si Michael. Yan. Last 400 meters. Banatan na to. Last 400 meters guys. Matihan na to. Hindi tayo basta-bastang kikita. Yan. Agad tayo na last 300. Last 200 meters guys. Banatan na. Ako yung Batang Urom. Team Kalas versus Team Urom. Batang Bad Boy. Ayun na. Batang Urom yung namuna. Bad Boy Team Kalas. Black na jersey. At yung black din na jersey ulit. Tapos yung bulaklaki natin itong Team Adrian. Tapos itong naka-white na jersey. Puta kayo. Bagay. Araw na lang. Araw pa to. Bonus po. Ayan, so dyan nagtatapos ang ating RV category. Beginner.